Nagbigay po kasi siya ng gift sa'kin nung Pasko. Hmm. Ngayon, same din po sa binigay niya sa asawa niya. Ngayon nalaman po ng isa po akong kabit. Magka-work po kami. Ayun po, nag-umpisa po sa chat-chat. Pero alam ko po na may ano po siya, may asawa. Nahulog na po kami sa isa't isa. May nangyayari po sa inyo, ma'am? Yes po. Gaano kadalas, ma'am? Minsan lang po, sa isang buwan, twice, ganun lang, or once. Bakit mo pinilit pa rin? Alam mo naman na mayroon siyang partner. Pinaramdam niya kasi na ako yung pinili niya. Pinili niya po, pinanindigan niya po ko na ako yung pinili niya. Hindi po siya umuwi sa kanila. Alam mo nang may asawa, pero ba't mo pa rin ginustong kumabit? Hindi ko alam din eh. Dati ayaw ko naman talaga ng gantong sitwasyon. Pero dahil nga po, mahal ko yung lalaki. Ngayon po, nalaman ulit ng niya, ng asawa niya na nag-uusap kami. Nagbigay po kasi siya ng gift sa akin nung Pasko. Ngayon, same din po sa binigay niya sa asawa niya. Ngayon nalaman po ng asawa niya na ganun binigay po sa akin. Tapos po yun, inaano niya po ako nung lalaki na magsama na daw kami. Kasi nga, mahal niya daw ako. Ano sagot mo, ma'am? Gusto ko marinig yung sagot mo na kapag sinasabi niya yun. Ay, nung tinanong niya po yun, hindi po ako nasagot. Sabi ko, itinanong ko po siya kung sure siya kasi hindi na ako niwala. Anong sagot niya? Sabi niya, oo lang, oo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.